Hello guys, ito po yung nangyari nung June 2, 2022 ng 6 PM mahigit ng gabi, umuulan ng yelo. As in ice. Hindi tumagal yung ulan, mga 15 minutes or less lang siguro. Hindi na nakuna ng mahabang video kasi nataranta na, natatakot. Kasi ang lalaki ng bumabagsak. Ayan, ang daming nasira. Ang daming nabubutas. Grabe as in. Natanggal yung pintura niya. Tapos dito yung sira sa bahay. Salamin nabasag. Pati yung mga kalabasa ko. Yung bulaklak. Ito, mapunta ako sa kabilang bahay. Grabe, natanggal yung pintura. Nangyari. Punta tayo sa kabilang bahay. Titingnan natin kung ano nangyari doon sa bahay. Isa. Grabe, hidoy doon. Malala. Nangyari. Oh my God. Tingnan niyo. Parking. Ito yung parking area sa labas na sa gilid ng kalsada. Grabe. Minasakir ng ice. Butas-butas. Sasakyan, wala naman yata itong basag. Wala. Grabe, butas. Oh my God, sa loob kaya. Sabi yan. Sira yung bubong. Saan ka pa? Grabe. Butas. Parang minasakir nga. Grabe. Kawayso yung bahay dito. Dito naman sa sa loob. Parking. Yung sa UT ko. Sa UT Daijobo. Pero grabe, butas-butas yung patay. So, numama na lang to. Tapos doon sa ibabaw, wala naman nasirang Ayan pa sa ibabaw. Oh my God. Buti na lang ginanito ko yung bintana. Kundi basag-basag siguro tong salamin kagabi, kahapon. Yung katawalang basag na salamin dito sa kabila. Pero oh my God, grabe. Yung sira. Parang inormalite. Butas-butas. Ayun. Ganyan, buti na lang dito sa sa bahay, yung ng salamin, sinarado ko. Kaya hindi na yung salamin nabasag. Yan puro butas. Parang minasakir Parang nadaanan ng ng gyera. Kawawa ang bahay na to. Hindi to sarado. Basag tong mga salamin dito.
Buti na lang nakasara. Grabe yung damage sa sa kabilang bahay namin, guys. Nakakasad yung nangyari pero wala nang magawa. Hindi naman natin ginusto na mangyari. Nauulanin tayo ng ice dito. So guys, thank you for watching. Until my next vlog. Thank you. Bye-bye guys. Kakalungkot talaga tingnan, oh. Sobra-sobra. Bye guys.